So ayan, good evening sa inyong lahat. So dito sa video na to matututo tayo sa percentages, paano kumuha ng percentage. Actually ito yung pinaka-common na tinatanong sa mga um, sa civil service examination. So ngayon tuturuan ko kayo ng pinakamadaling way para makuha nyo yan. So bago natin yung sagutan, bibigay muna ako ng mga notes. Yung 80%, 25%, or anything na nakita kami percent, same as yan. Kunyari, nakita kang 20%. Same din yan ng parang sinabi mong 20 over 100. So, kunyari, meron kang 40%. That is 40 over 100. Ngayon, para makuha mo yung percent ng isang number, like kunyari, number 1, 0.80%, ay 80% of 240, kailan i-multiply mo yung number na yon doon sa decimal form nito. Kunyari, 20%. That is 0.20. Ito is 0.40. Right? Ganyan, 20%. Kung kunyari, kukuha kang 20% ng 100, that is 0.20 times 100. And 40% of 85, that is 0.40 times 85. So, ganun yan, o ganun yung lagi yung tatandaan. Ngayon, sagutan na natin yung number 1. 80% of 240. So, erasein muna natin. So, solution. 80% of 240. So, di ba sinabi natin 80% is same din as 80 over 100 or 0.80. So, gagawin natin 0.80 times 2. 0.80 siya, di ba? So, para makuha yung 80% ng 240, 0.80 times 240. Ngayon, maraming nalilitor kapag nagmumultiply sila ng may decimal point. Kagaya nito. Kasi medyo nahihirapan tayo, di ba, kapag ganyan. So, ang technique dyan is ibalik mo siya dun sa form na wala siyang decimal point. Pero, uutangin mo yung places. Paano yung gagawin? So, for example, yung 0.80. Para ibalik mo siya sa, ano ba yung form niya na walang decimal point? Yun yung 80. Pag minove mo to dito, magiging 0.80 siya. Or 80 lang. Di ba? Same yun, 0.80 or 80 mismo. So, ito yung form niya. Ngayon, para mabalik mo siya sa form niya na walang decimal point, nangutang ka ng ilang place? 1, 2. So, note tayo ha. Meron daw tayong utang na 2 decimal places. Ayan, isantabi lang muna natin to kasi mamaya malalaman nyo kung anong kwenta nitong inutang natin. Kasi ibabalik din natin yan mamaya kapag nagsagot. So, ayan. So, dahil yan, pwede na tayong mag-start na magsagot ng parang wala mo na siyang decimal point. Diba? So, 80 times 240. This 0, 8, 16, 432. 2 carry 3. I'm sorry. 0, it's 0. It's 0. 8 is 0. 8, 16, 42. 2 carry 3. 8, 16, 17, 18, 19. It's 9. Okay. So, nakita nyo, ganyan yung sagot natin, di ba? Parang 19,200. Ngayon, hindi yan yung 80% ng 240. Tandaan nyo, may utang tayo kanina na 2 decimal place kasi pinamukha nga natin na parang walang decimal point muna siya para hindi tayo malito kasi nga makakalito kapag nag-multiply ka na may decimal point. Ngayon, yung inutang natin na 2 decimal place para maging 80 siya na normal, ibabalik natin. So, lagay natin to dito. So, the answer is 192. Kasi, di ba, 192.00 na dalawa, which is 192. So, check natin kung tama ba yan. Check natin sa CalQ. 0.80 times 240. The answer is 192. 192. Diba? So, nasa tama tayo. Kasi yung 192.00, same yan as 192. Diba? Yan, may utang tayong 2 decimal place, binayaran na natin. So, ayan, balik natin. So, the answer here is
192. Okay, next is 25. Ayan, next natin is 25% of 85. Percent of 85. Ganun ulit sige, sasuggest ko sa inyo para maglagay kayo dito ng, okay, lagay ko dito utang. So, yung utang is yung mamaya utangin nating decimal place. Okay, so 25%. So, ang 25% is same din as 25 over 100 or 0.25. So, para makuha yung 25% ng 85, that is 0.25 times 85. Ngayon, di ba nalilito tayo kung may decimal point to. So, mangungutang tayo ng gagawin natin, ibabalik natin to sa number kung saan wala siyang decimal point, which is 25. So, para magawa yun, kailangan i-move tayo ng 2 decimal place. So, may utang tayo ng 2 decimal place. 2 decimal place. So, kasi kapag minove natin yan, mapupunta dito yung point, di ba? So, para siyang 0, 25 or 25 na lang. So, para magawa yun, di ba? 1, 2. Umutang tayo. Ayan. So, 25. May utang tayong dalawang decimal place. So, ngayon, i-multiply lang natin siya na parang wala siyang decimal point. So, 5 times 5 is 25. 8 times 5, 8, 16, and 4, 240 plus 2, 42. 2. And so, 42. Then, dito tayo. 2 times 5 is 10. Carry 1. 8, ito is 16. Plus 1 is 17. So, here, 5, 2, 7 plus 4, 11, carry 1. So, the answer is 2125. Ngayon, hindi yun yung pinaka-answer kasi 25% of 85. Ang laki naman ito, di ba? 2125. So, ang sense niyan, balikan natin, ilang inutang nating decimal place para magwala ng decimal point to. Inutang natin ay dalawang place. So, the answer is 21.25. So, 21.25. So, check natin sa calcu. So, 0.25 times 85 equals, so, SD natin. So, it's 21.25. So, tama tayo. Okay, sasagutan naman natin number 3, 5% of 93. So, yung 5%, same lang yung pagsasabi na meron kang 5 over 100. So, ang decimal form nun is 0.05. Ngayon, ang solution natin, 0.05 times 93. E, di ba, ipagpapamukha natin na parang wala siyang decimal point. Di ba? So, ilan kailangan natin utangin? Lagay ulit natin dito yung utang na decimal place. Utang tayo para magbalik siya ng walang decimal point ng dalawa. 2 decimal places. So, magiging parang 5 times 93. So, 15, 19, 76, 45, 46. So, that's meron for 165 na nakalagay. So, yan, nakita natin, ayun yung nakalagay, 465. Pero hindi pa yung final answer natin. Tandaan nyo, nangutang tayo ng 2 decimal place. At saka ang 465, mas malaki naman yan sa 93. Dahil may utang tayo, babayaran natin yung utang natin decimal place. The answer is 4.65. Kasi, binalik natin ulit yung dating pwesto. So, check natin sa calcu. 0.05 times 93. Yan na. Ito ay 4.65. So, tama tayo. Sulat natin. Okay, ngayon, dun tayo sa pang-apat, 15% of 108. So, yung same lang din, di ba? Yung 15%, parang 15 over 100. So, 0.15 times 108. Ayan. Tapos, 0.15 times 108. Siyempre, kukunin mo yung 15%. So, ganyan yung form niya. Ngayon, dahil nga mahihirapan tayo or nahihirapan iba sa atin na mag-multiply kapag mag-decimal point, para mapadali, tanggalin natin yung decimal point niya, utangin muna natin, saka natin siya ibalik. So, ilan? So, magiging 0.15 to, or same lang dun yun sa as 15, di ba? So, ilan inutang mo para move yung decimal point na yun? Nangutang ka ng dalawa. So, may utang tayong 2 decimal places. So, parang i-multiply mo siya as is. 108 times 15
So this is 8, and this is 40, 8, 16, 4 to 40. This is 4, 5 times 0 is 0, and ito ay 4, is 5. So 1 times 8 is 8, 1 times 0 is 0, 1 times 1 is 1, is 0. Then you have here 2, here 6. So ayan, may sagot kang 1620. 1620. Eh, since ilan yung inutang natin, may utang tayong 2 decimal places. So, the answer would be 16.20. Dahil nangutang tayong 2 decimal places. So, lagay natin 16.20. Check natin dito sa calculate. 0.15 times 108. The answer is, so SD natin, 16.2 or 16.20. So, ayan. Yun lang sa percentages. Ito pa lang ay part 1. May part 2 pa to. Yan. So, kung gusto mo ma-notify, mag-subscribe lang sa aking channel. Yan. Maraming salamat po.